Mars, nabalitaan mo na ba? Uy, ano yun? Si Mang Celso, nahuli ng misis niyang may kasamang babae. Maganda at bata. Ay, grabe naman si Mang Celso. Ang tanda na nun ah. Eh, anong ginawa ng misis niya? Nang sumugod ang misis niya, nagkagulo. Ang ending pinalaya si Mang Celso sa tirahan nila. Ba't naman pinatulan ng babae? Dumaan nga minsan sa harapan ko amoy pomada. Nakakasulasok ang amoy. Amoy lupang matanda na, ay, di ko mawari. Kung ako yung babae, maganda ka mo. Ay, hahanap ako ng bata at gwapo. Hina mo naman, Mars. Pera-pera lang yan. Pensyonado si Mang Celso. Ay, oo nga naman no. Kaching-kaching palang usapan. Ay, naku. Teka, si Joyce ba yun? Naku, may chika din ako tungkol dyan. Alam mo ba, Mars? Ay, ano yun? May lalaki ang si Joyce na yan. Ay, talaga? Mukha pa namang mahinhin at di makabasag pinggan. Pero may tinatago palang kalandian. Oo, ngayon alam na ng asawa niya ang ginagawa niya. Kaya yari siya. Ay, sino naman nagsabi? Ako. Sino pa ba ang source ng mga balita? Ang DZRH ng lugar na to? Una sa Pilipinas. Una sa Pilipino. Kaya una din ako nakabuko sa kalokohan ng Joyce na yan. Akala niya yata hindi ko ipaparating sa asawa niya. Loka ka talaga? Teka, sandali. Kausapin ko. Go! Joyce! Long time no see. Uy, hi Ann. Uy, kamusta ka na? Ayos naman. Balita ko, malaki raw ang kinikita mo ngayon Pakain ka naman kahit pizza lang. Sakto lang na panggasto sa pang-araw-araw. Ganun ba? Teka, saan ka ba galing? Ang ganda naman yata ng suot mo, mukhang mamahalin. Sa ukay-ukay ko lang binili to. Baka naman bigay yan ng hindi mo lang sinasabi. Pero saan ka ba galing? Bakit parang hindi kita nakikita tuwing umaga? Sa trabaho. Bakit mo naman naitanong? Sa trabaho? Nang gabi? Meron palang ganun? Saan ka ba nagtatrabaho? Oo nga. Ano bang trabaho mo, Joyce? Oo nga. Ay naku, na-curious din ako Hindi ko kasi pwedeng sabihin. For privacy. Ay, bakit hindi mo naman pwedeng sabihin? Hindi naman namin ipagkakalat. Gusto lang namin malaman, baka pwede din kaming sumabit dyan. Oo nga naman. Sabihin mo na. Pasensya na kayo ha. Mauna na ako. Sa susunod na lang tayo magkwentuhan ulit. Pagod na din kasi ako. Bye-bye. Bye! Sabi ko sa'yo may tinatago Buti na lang talaga, inisplok ko na siya sa asawa niya. Ngayon, abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Ang galing mo talaga, Mars. Updated. True. Rohan, anak. Nandito na si Mommy. Anak? Mami! I miss you po! I miss you too, anak. Ba't ngayon ka lang umuwi? Ay, ginawa lang si Mommy. Anak, nagpasaway ka ba kay Daddy? Baka naman pinasakit mo ang ulo ng Daddy mo. Hindi po. Mabait po kay Daddy. Very good. Nakauwi ka na pala. Kanina pa kita hinihintay. Bakit ngayon ka lang? Nakakain na ba kayo? Ipagluluto ko na muna kayo. Tinatanong kita kung bakit ngayon ka lang. Sorry, marami kasing inasikaso. Inasikaso, talaga? Oo. Ano naman sa tingin mo ang ginagawa ko? Alam mo naman yung trabaho ko. Ba't ba mainit ang ulo mo? Hindi mo alam? Talagang hindi mo alam? Hindi kita maintindihan. Ano bang problema? Ba't ka ba nagkakaganyan? Mag-usap nga tayo. Ikaw babae ka. Kalat na kalat ka sa barangay na may kinakatagpo kang lalaki. Pinagchichismisan tayo dahil sa ginagawa mo. Aray ko! Lucas, ano ba? Nasasaktan ako! Daddy, Mommy, nag-aaway po ba kayo? Rohan, pumasok ka sa kwarto mo. Anak, doon ka muna ha. Mag-uusap lang kami ni Daddy. Sino yung lalaki ha? Ano bang pinagsasabi mo? Anong lalaki? Wala akong ginagawang masama. Umamin ka na! Totoo ba yung nabalitaan ko? Ha? Ano ba? Sinabi ko nang wala. Wala akong lalaki at ba't naman sumagi sa isip mo na manlalalaki ako?
Saan mo ba nabalitaan yan? Gumagawa lang sila ng kwento. Lucas naman! Pinagsisunungalingan mo ba ako? Nagsasabi ako ng totoo! Talaga bang mas paniniwalaan mo pa ang mga marites kaysa sa asawa mo? Anak, nagluto ko ng hotdog. Di ba favorite mo to? Halika na, kumain na tayo. Ayoko pong kumain, Mami. Wala po akong gana. Bakit naman? Kasi po, nag-away kayo ni Daddy. Anak, may hindi na kami pagkakaintindihan pero maayos din yun. Hayaan mo, magbabati rin kami ng daddy mo. Kaya kumain na tayo at lumalamig yung pagkain. Mami, Bakit, Rohan? totoo po bang marami kayong utang? Utang? Kanino mo naman narinig yan? Sinabi po ng mga friends ko. Naasar nga po nila ako na mahirap raw po tayo at lubog sa utang. Sinabi nila yun? Opo. Bakit naman nila sinabi yun sa'yo? May nakaaway ka ba, anak? Wala po. Sino raw ang nagsabi sa kanila? Magsabi ka ng totoo kay Mommy. Sabi raw po ng mga nanay nila na nagtatago raw po kayo dahil marami raw po kayong utang at nakukulong po kayo. Totoo po ba yun, Mami? Kaya po ba nagagalit si Daddy? Anak? Bakit po, Mami? Anak, kung ano man yung naririnig mo mula sa ibang tao, hindi yun totoo. Ako ang paniwalaan mo. Bakit po nila sinasabi yun kung hindi naman totoo? Dear love, alam ko kung sino ang mga marites sa aming lugar. Pilit ko man silang iniiwasan, ngunit sila ang kusang lumalapit para kumuha ng impormasyong ipakakalat laban sa akin. Nung una, hindi ko ito binibigyang pansin dahil aksaya lang ito sa oras ko at wala naman akong mapapala sa kanila. Nung una ay namumuro lamang sila, pero ngayon ay hindi ko na silang papalagpas. Uy, Joyce! Kamusta ka na? Ate Marcing, ayos naman. Kayo ba? Ito, busy sa pananahe. Magpapasko na kaya kailangan ng maraming stocks. Oo nga pala, no? Pero bawi naman kayo sa magiging benta. Oo naman. Minsan lang ito sa isang taon. Malakas naman talagang kita pag December. Tama ka dyan. Buti na lang talaga, makakabawi-bawi. Uy, siya nga pala. Totoo ba yung balitang kumakalat? Balita? Oo, tungkol sa anak mo. Anong balita? Wala naman akong nababalitaan. Na may pusong babae raw ang anak mong si Rohan. Like me. Ano? Naku! Kalat na yan dito sa barangay. Sa school nga tinutukso na yung anak mo. Totoo ba? Sayang naman kung ganun. Ang gwapong bata pa naman ng anak mo. Malakas ang dating. Totoo ba? Saan niyo ho naman nasagap ang balita na yan? Nakakagulat naman na bibihira na nga lang akong lumabas ng bahay kung ano-ano pang balita ang kumakalat tungkol sa amin, lalo na sa anak ko. Ang totoo niyan, sinabi lang sa akin ni Ann. Alam mo naman yun, malakas ang radar. Basta chismis, palaging ganado. Ipagkakalat pa kung kani-kanino. Ann, Hindi mo pa ba alam? Naku, ang dami niyang ipinagkakalat lalo na tungkol sa'yo at sa pamilya mo. kung ano man ang naririnig o nababalitaan nyo, lalo na't galing kay Ann, ako na ang magsasabi sa inyo na walang katotohanan ng mga yon. Hindi bakla ang anak ko. Pati ba naman bata, ichinichismis pa? Bakit niya ba kami sinisiraan? Ay, ganun ba? Pasensya ka na ha. Hindi ko alam na fake news pala yun. Kasi naman balitang-balita yan dito. Buti na lang at naabutan kita para makumpirma kung may katotohanan nga ba yung narinig ko. Alam niyo naman ho ang chismis. Kahit wala namang katotohanan, pinag-uusapan. Pasensya ka na talaga. Huwag na ho kayong magpaniwala sa mga ganun. Masasayang lang ang oras nyo. Alam niyo po ba kung nasan si Ann ngayon? Kanina, nadaanan ko sila dyan sa may tindahan kasama yung kumari niya. O sige po, salamat. Tignan ko ngayon ang tapang mong chismosa ka. Humanda ka sa akin. Pati anak ko, hindi mo pinatawad sa pagmamaritis mo?
ba tayong gagawin? Hahayaan na lang ba natin sila sa ginagawa nila? Lucas, dinadamay na nila ang anak natin. Oo, mali ako na naniwala ako sa chismis na may lalaki ka. Pero anong gusto mong gawin ko? Lucas, hindi pwedeng wala tayong gawin. Anak ko nang pinupuntirya nila. Ina ko at responsibilidad natin na protektahan ang ating anak. Ano? Mag-ieskandalo ka? Susugurin mo sila? Alam mo, sa tingin ko dyan kay Faith, maagang magbubuntis. Ay, bakit mo naman nasabi, Mars? Paano? Kung sino-sino mga lalaki ang sinasamahan. Tinalo pa tayo. Noon nga hanggang 2 lang ang lalaking sinasamahan natin. Ay, tingin ko rin. Ikaw ba naman pangalan ng Faith? Eh di palagi kang luluhod para mabasbasan. Manang-mana sa ina niyang pastora kuno. Oo nga, tama ka dyan. Hoy, bruha! Mag-usap nga tayo. Uy, Joyce. Ann, Merienda tayo. pwede ba? Tigil-tigilan mong kaplastikan mo dahil sukang-suka na ako sa'yo. Teka nga, bakit ka ba nagagalit? Oo nga naman, Joyce. Wala naman kami ginagawang masama. Kukwentuhan lang kami dito, oh. Bakit ako nagagalit? Seryoso ka? Ano bang problema mo? Bakit mo ba ako sinisiraan? Nung una, siniraan mo ako sa asawa ko. Pinalampas ko yon. Bukod sa wala naman talagang katotohanan, ay hindi na para pagtuunan ko pa ng pansin. Pero hindi ka pa natapos sa pagpuntirya sa akin. Ngayon, dinamay mo na pati ang anak ko sa pagiging tsismosa mo. Wala ka bang magawa sa buhay mo? Ganyan ka talaga kainggitera? Ang dami mong oras para ma-insecure sa akin. Wow! Teka lang ha. Ang kapal naman ng mukha mong sabihin na inggit ako sa'yo. Ako? Insecure sa'yo? Sa itsura mo talaga? Bakit? Hindi ba? Hindi na nga kita pinapatulan na yun lang. Dahil anak ko nang sinisiraan mo. Kay bata-bata pa ng anak ko, nagpapamalita ka na ng mga balitang gawa-gawa mo lang? Hoy! Hindi ako ganun, no? Ano nakakatawa, hoy? Ikaw! Nakakatawa ka! At bakit? Tama ka! Hindi ka nga inggitera. Kasi malungkot ka. Palibhasa, wala kang pamilya na nagmamahal sa'yo. Kaya buhay ng may buhay ang dinadalirot mo. Pinaghihimasukan mo. Kasi ang dami mong oras. Paano? Tambay ka. Kaya mga walang kapaki-pakinabang na bagay ang pinagkakaabalahan mo ng oras. Tsismosa kang dalahira ka. Pala-imbento ng kwento kasi wala kang kwenta. Kulang ka sa aruga. Salot! Kayong magkaibigan, bagay kayo. Isang tsismosa at isang tonta na madaling maniwala. Puro putak na mga walang laman ng utak. Uy, sobra naman ang pag-aalipusta mo sa amin. Ang sakit mo magsalita. Dahil yun ang totoo, magsama kayo? Dear Love, pagkatapos kong sugurin ang mga dakilang marites sa aming lugar, nagsampa naman ako ng reklamo sa barangay at pulis. Kinasuhan ko sila ng oral defamation, slander at child abuse. Hindi ko pinagsisihan na pinatulan ko ang mga marites dahil nararapat lang na maitama ang mga maling gawa. Napakaraming tsismosa, mga walang magawa kundi manira. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!